Hello, hello, hello! Mga mega kag mga mego! Welcome back to my channel! Ligo, iga. Hari kami sa Guerrero Park. Hello! So today mga Megs, we're getting ready for our Guerrero Farm Conception tour! Andito na kami mga Megs sa Guerrero Farm. So, ganyan siya. Ayan, may mga ano sila, may mga cottage. Si Ken. Sa ano to mga Megs? Sa Concepcion, Talisay. Papa, kaya na pa. Ano na to siya mango sa sulod mango?
So, mga vegetable daw yung nandoon sa loob. Alam mo, talaga sa lot. Ano yung bal mo? Hello, mga ano? Alam mo, Tuduwaga. Tuduwa. mega. Alam niya na guys yung greetings ko. Ay, okay. Dire sila gali. Oh, may ganyan sila mga Megs. Kaya lang, nakatupi. Ay, ariho. Wala sila galing to. Naka-open. Mas-slide ka da. Ipakadto to. Mga migo nga mga pato. Hello? Kan? Wak, wak. Sobrang init mga Megs. Natuyo na kayo. Ako mga mega, mga mega. Ang dami nilang mga tanim, mga Megs. Ano kasi tanim? Gani. Mama. Ay, okay. Hindi ang mga vegetables. Hindi ako. Why? Help ko na. Ayan siya mga Megs. Ay, open lang. Hindi siya yung wala siya cover. Hindi na kayo mapatay na daong plant. So, come here. Hindi ka mo da magsulod kayo maklose sa karundulpi. Ay, lo. Hello, mga Meg. Oh, kay mga Meg, ha? What kind of flower is this? Comment down Oh, ala! Ala, madagdag ka! Dali, di. Ken, come here. Diri ka mo, hindi ka mo mag-ano, ha? Dali. Panaog na, panaog. Help! Help. To. Careful na nga. Anong patada na? Hindi. Ligo, higa. Hari kami semua sa Guerrero Park. Kaon. Nakata mga Meg sa ano. Sa... Ari kami supo. Gabarikotot si mama kag si papa mga Megs. Kami malakad ko saan? Sa pool. Ang taon tong ila pool mga Megs. Okay. Ito yung pool nila mga Megs. Sobrang hinaw. Kadalong na daw sila. Kadalong na daw. Then, kidi pool man na. Nakatabla na daw sa vlog. Pwede po diyo. Iya, buli ko sa... Alam, mabalik naman na sa di. Iya, tanda ka.
Ikaw may ban, ha? Tara na kay dumaulan. Puli ta. Yeah, Pokemon. So yun na mga Megs, naka-ready na kami. Kasi uuwi na kami. So yun yung Guerrero Farm. Yun yung Guerrero Farm mga Megs. Super simple lang siya. Then napakalapit lang din. So yung Concepcion, Talisay, dito nyo din mabibili yung mga maraming lansones, mga rambutan, ganon. So, uuwi na kami, then titingin-tingin kami kung meron kaming mabibiling lansones kasi favorite yun ni Ken Ken. So, if you like this video, don't forget to like, share, and subscribe to my channel for more upcoming videos. Thank you for watching. Bye! Reception ba tawag? Trunk. Okay. Salamat kung namin ka. Paring karabaw ayon to sa baba. Matuloy na kami. Kay sakit ang arthritis. Right S.